Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Magluluto po tayo ngayon ng sikat na kakanin sa Cebu na ang tawag ay masi. Ito ay gawa sa glutinous flour na may palaman na mani at saka sugar or muscovado sugar. Ito na po ang ating mga ingredients. Unang-una, 2 cups ng glutinous rice flour, 1/2 cup ng brown sugar, 1 cup na mani. Ngayon po, ang una po nating gagawin ay ilalagay po natin ang tubig dito sa ating glutinous flour. Dahan-dahan lang po natin na ilagay ito. Yan, medyo kulang pa po. Kaya ibuhos na natin yan lahat. Sa tingin ko po ay kukulangin po yung 1 cup na tubig. So magdadagdag po tayo ng kalahating cup ng tubig. Medyo dry pa rin po siya, so magdagdag po tayo ng kaunti. Siguro po hindi na mauubos yung kalahating cup ng tubig. Ngayon po ay mamasahin na natin to. Yan, ganyan lang po. Naghugas na po pala ako ng kamay kaya malinis na po yung kamay ko. Ngayon ay ilalagay muna natin doon sa tabi. Tapos itong ating mani ay didikdikin po natin gamit itong ating lusong. Kailangan po kasing durugin itong mani para mailagay po natin na palaman doon sa ating masi or sa ating dough. Ngayon po na nadurog ko na po itong ating mani ay pwede na nating ilagay dito itong ating brown sugar. Yung iba po pala ang ginagamit nilang sugar ay yung muscovado kasi mas maganda po yung kulay. Tapos hahaluin lang natin siya para malagyan po ng asukal lahat itong ating mani na ginagamit para sa ating palaman ng masi. Dudurugin ko lang po yung mga nagbuo-buo na asukal. Ngayon po ay gagawin na natin itong ating dough ng masi. Ngayon po ay kukuha lang po tayo nitong ating dough ng mga 1 tablespoon. Mga ganyan po karami. Tapos bibilugin po muna natin. Tsaka natin ipa-flatten. Yung iba po na gumagawa ng ganito ay kapag ganito na po ang itsura ay nilalagay na po nila sa kumukulong tubig. Tapos pagkatapos na po nilang maluto, lalagyan nila ng palaman. Kapag may lumalabas po ay takpan nyo lang po siya nitong dough. Tapos bibilugin lang natin siya. Ganyan po. Tapos ilagay po muna natin dito sa ating dahon ng saging. Kahit po pala na hindi magkapantay yung size nila ay okay lang po yun kasi hindi naman po natin ibibenta ito or hindi ko po siya ibibenta. Pero kung
ibenta nyo ay kumuha kayo ng pangsukat para hindi po kayo malugi. Ngayon po ay ito na po lahat ang nagawa kong pangmasi natin. Mga 13 piraso po lahat kasi malalaki yung pagkabilog ko. Pero kung maliliit ang pagkagawa nyo ay mas marami pa po ang pwede nyong magawa. Ngayon po ay nagpapakulo po ako ng tubig para maluto na natin yung ating masi. Tatakpan po muna natin to para mas kumulo pa po siya. Ngayon po na kumukulo na yung ating tubig ay pwede na natin itong ilagay. Isa-isa lang po ang paglalagay, baka magdikit-dikit po sila kasi hilaw pa po. Hihintayin lang po natin na lumutang po siya, tsaka po natin malalaman na luto na po siya. Parang palitaw lang din po ito, pero itong masi ay may palaman po na mani. Kaya tinatawag po siyang masi kasi may palaman po na mani. Ngayon po na lumutang na yung ating masi ay pwede na po nating hanguin kasi ibig pong sabihin yan ay luto na. Tapos ilalagay lang po natin dito sa ating lalagyan na malinis. Tayo kami. Ngayon po na malamig na yung ating masi ay babalutin na po natin siya dito sa ating plastic. Ito na po ang ating masi na ginawa ko po. Sana po ay itry nyo ang recipe ito. Sana ay magustuhan nyo. Sana mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing mabuhay!